If someone ejaculates inside of you, well, of course, at walang ginamit na condom, walang ginamit na kung anumang contraceptive, possible talaga na mabuntis pa rin ang babae kahit na nakalublob kayo sa tubig. Hi guys! Welcome back to our channel. Kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayo. At sa mga hindi po nakakakilala sa akin, my name is Cheryl Ting. At kung bago pa lang po kayo sa channel na to, pwede po ba makahingi ng isang favor to please consider to subscribe to our YouTube channel. Just click the subscribe button po dyan sa baba. At huwag nyo na rin po sanang kalimutan i-click ang ating notification bell para in case may mga bago po tayong video is mabigyan po kayo ng notification ni YouTube. And for today's video is another concerned video. Sabi niya is, magandang gabi, Ma'am Che. Ask ko lang po sana if safe ba sa babae kung sa water magtatalik. Well, in general, public bodies of water are pretty dirty. Halimbawa sa swimming pool, kasi ang swimming pool merong chlorine yan. And also, maraming bacteria yan. Eh, hindi naman na-disinfect yung mga tubig dyan. Tulad din yan ng makipagtalik ka sa lake, sa ocean, so may mga bakteriyang nandyan. Pwera na lang talaga siguro kung alam niyong malinis yung tubig. Kasi kung hindi, baka magkaroon ng mga improper pH levels yung ari ng babae. Pangalawa, ang water can wash away your lubrication. Mas maganda nang makipagtali ka sa kama kaysa sa tubig. Kasi ang iniisip ng iba, yung lubrication ng babae na tubig, eh pareho lang ng ordinaryong tubig. But no, it's completely different po. So, kapag nagtali kayo sa tubig at kulang na sa lubrication, pwedeng maging prone na siya doon sa mga micro-abrasion. So, mabilis nang mapunit, masusugatan, dahilan kung bakit hahapde at magkakaroon ng irritation yung puwerta ng babae. So, kahit na hindi man yan matear, mapunit, or masugat, magkakaroon pa rin ng irritation yung puwerta ng babae, lalo na kung sa mga beach ninyo ito gagawin, sa swimming pool. Dahil nga, salt water ito, at pag sa swimming pool naman, mayroon namang maraming bakterya doon at may chlorine. Pwede naman ito na sa shower ninyo ito gawin kasi running water yon, so bumabagsak yung tubig sa baba. Hindi nakalublob yung puwerta ng babae doon sa tubig. So, without proper lubrication, pwede magkaroon ng dryness and friction habang ginagawa nyo ang pagtatalik sa tubig. Another question is, pwede po bang mabuntis ang babae kung nasa tubig kami magtatalik? Yes, definitely pwede siyang mabuntis kahit na nakalublob kayo sa tubig. If someone ejaculates inside of you, well, of course, at walang ginamit na condom, walang ginamit na kung anumang contraceptive, possible talaga na mabuntis pa rin ang babae. The cement doesn't wash away or anything like that. Yung iniisip nyo, nakalublob naman kayo sa tubig, so mahahaluan ng tubig, yung semen na ibinigay nyo dun sa puwerta ng babae kaya hindi siya mabubuntis, mali po yun. Isa po talaga yan sa gustong ipaalam ng mga professional like mga doktor na kahit nasa tubig, pwede kang mabuntis kapag nag-ejaculate yung kapartner mo. Kasi there can be a release of semen during intercourse bago pa magkaroon ng ejaculation. Or kahit natanggalin nyo yan, bago kayo matapos, bago kayo mag-ejaculate, posible pa rin po na mabuntis ninyo ang babae. Land or semen yan, pwedeng mabuntis ang babae pagka merong nangyaring intercourse at nag-ejaculate ang lalaki sa loob ng puwerta ng babae. Hinatak mo yan bago ka lubasan, pwede pa rin siyang mabuntis. Nasa tubig ka man or nasa kalupaan ka man, ginawa nyo yan, nag-ejaculate siya, pwede ka pa rin mabuntis. Ang hindi lang po doon makakabuntis, halimbawang may nag-ejaculate doon sa tubig, sa swimming pool, tapos malayo ka naman doon, then lumapit ka, hindi ka na mabubuntis noon. Halimbawa nito, meron couple na nagtalik sa swimming pool, tapos natapos sila, then pagkatapos nila, lumublob ka doon.
So, yun, imposible naman pong makabuntis yun or mabuntis ka. Kasi, walang weight yun. Halimbawa, may lumulutang na tamod doon sa pinagliguan mo. Hindi ka na mabubuntis doon kapag nakasagupa mo yung tamod na yun. Pero, malabo naman mangyari yun. Yun yung mga bagay lang na pwedeng hindi kayo mabuntis. Now, kung hindi nyo naman talaga matiis at gusto nyong subukan o yung tipong mga nasa honeymoon kayo at nakalublub kayo sa hot tub, well, I suggest gumamit ka ng condom para merong lubrication na magamit doon sa puwerta ng babae. Kasi diba, ang condom merong ano yan, madulas, lubricated siya. So, makakatulong yun para wag mag-dry masyado yung puwerta ng babae at hindi siya masaktan habang ginagawa nyo yun sa tubig. So, use them if you need to. Gamit ka ng condom kasi magpa-function yan. As long as the water is safe at walang chlorine yung pinagliliguan nyo. Kung experience lang naman, why not, di ba? Kaya nga, magandang nag-explore kayo. But make sure lang na pareho kayong nag-enjoy kasi kapag ka nakalublob sa tubig, nagkakaroon nga ng dryness ang babae. Kasi ang water can wash away your natural lubrication. So, yun lamang guys ang video natin for today. I hope may naibigay po ako sa inyong tips. At kung nagustuhan niyo po ang video nito, pakibigyan lamang ako ng isang malaking thumbs up, comment down below, at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, huwag niyo na rin po sanang kalimutan i-click ang ating subscribe button. Diyan po sa baba, libre po iyan. Once again guys, palagi po kayong mag-iingat at palagi po kayong manalangin. Thank you for watching and see you on my next one. Always love yourself and be a blessing. Bye!